everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. Low Carb Diet for beginners tayo ngayon. What is a low carb diet? Si low carb diet is a type of diet wherein yung intake natin ng sugar at saka carbohydrate is limited. Total intake ng carbs and sugar varies depende sa goal mo. Goal mo ba na mag-lose ng weight or goal mo na mag-maintain ng weight? Pero huwag kayong matakot. That doesn't mean na we will have to eat less. Dito, ang gagawin natin, since ika-cut down natin yung sugar at saka carbohydrates, i-increase naman natin ngayon yung proteins and fats. Doon tayo babawi. How does it work? On a normal diet wherein nagkukonsume tayo ng sugar, ng carbohydrates, ng fats, at saka ng protein, pagpasok niyan sa katawan natin, i-convert ng katawan natin si carbohydrates at saka sugar and gagawin siyang glucose. Now, our body, kapag kailangan niyang mag-produce ng energy, kailangan magsusupply ka ng fuel sa kanya. As fuel, merong dalawang option yung katawan natin. Sugar or fats. Pero guys, wag kayong ma-confuse sa sugar at saka carbohydrates at saka fats at saka proteins. Ganito kasi yan. Si carbohydrates at saka si sugar, kapag pumasok yan sa katawan natin, i-convert siya ng katawan natin into glucose. Regardless kung sugar siya, kung carbohydrate siya, pagpasok niyan sa katawan natin, magiging glucose siya. Kaya ang tawag dito is low carb diet, hindi low carb and low sugar. Kahit na ang minimize naman natin or ginagawa nating limited is sugar and carbohydrates. So, huwag kayong maguluhan sa terminology na sugar at saka carbohydrates. Pareho lang yun pagdating sa loob ng katawan natin. Okay po? So, now, kapag nangailangan yung katawan natin ng energy, meron siyang dalawang options for fuel. Pipiliin niya ba si sugar or pipiliin niya si fats? Ang problema kay fats, hindi siya magagamit agad-agad ng katawan natin as fuel. Kailangan rin siyang i-convert. Kaya lang, mas mahirap i-convert si fats compared kay sugar. Kaya, ang pipiliin palagi ng katawan natin as fuel is si sugar. Again, pagpasok niya sa katawan, gagawin siyang glucose. Once naging glucose na siya, si insulin, siya yung vehicle ni glucose. Si glucose tamad yan, nakahilata lang yan, susunduin siya ni insulin, tapos ipagdadrive siya sa buong katawan, tapos yun na yung magiging energy natin, source ng energy natin. Ngayon, anong mangyayari kay extra fats? Anong mangyayari kay extra protein? Magiging stored fats sila. Stored fats, yan yung mga unwanted na bilbil natin, yung mga extra fats natin sa hita, sa braso. Kung kagaya ko kayo na may double chin, yan yun. Yan yung stored fats. Kung yung katawan naman pala natin, walang balak gamitin si fats as fuel, bakit hindi na lang siya pakawalan? Bakit tinatrap siya sa bilbil, sa braso, sa hita? Kasi, remember, another type siya ng fuel. Just in case biglang mawala ng supply ng carbohydrates, ng sugar, wala sila ngayong mako-convert as glucose. Wala sila ngayong magagamit as fuel for energy. So, yung katawan natin, dahil matalino yan, mag-iimbak ng reserba. Imagine, si fats, siya yung, di ba sa sasakyan, palaging may gulong na reserba? Siya yun. Just in case. Meron namang 4 na gulong, aandar naman yung sasakyan kahit wala yung reserba sa likod. Pero just in case, biglang may ma-flat na gulong, meron tayong makukuha sa likod na gulong para makaandar pa rin tayo. Para makaproceed tayo sa biyahe natin. Ganon din yung katawan natin. Ganon ka-smart yung katawan natin. Dahil meron siyang dalawang option for fuel, kung ano yung madaling ma-convert, yun muna yung gagamitin niya. Kapag naubusan siya ng supply nitong madaling i-convert na glucose na to, doon ngayon siya kukuha sa reserba. Kaya hanggat hindi pa kailangan ng katawan natin yung fats, dyan lang siya. Tambay lang muna siya. Palaki lang siya ng palaki. The problem is, kung daily yung intake natin ng sugar at saka carbohydrates, kailan pa natin magagamit yung stored fats sa katawan natin? So, dyan ngayon papasok si low carb diet. For a low carb diet, i-restrict natin ngayon yung intake natin ng carbohydrates at saka ng sugar. Para yung katawan natin, no choice kung hindi gamitin yung stored fats na meron tayo. Remember, our body will always choose glucose as a source or as a fuel for energy over fats. Kasi mas madali siyang gamitin. Unlike kay fats na medyo komplikado yung conversion.
Ngayon, kung hindi natin susuplayan yung katawan natin ng sugar and carbohydrates, wala tayong mako-convert into glucose. So, yung katawan natin, wala siyang glucose na option. So, dahil wala siyang pagpipilian, no choice siya kundi pumunta kay fats. Dahil hindi natin sinusuplayan yung katawan natin ng carbohydrates and sugar, walang glucose, si insulin matutulog muna rin siya. Kapag si insulin natutulog muna, yung stored fats natin magiging happy. Sa sobrang saya nila, pupunta sila kay liver para mag-party. Once pumunta sila kay liver, i-upgrade sila ngayon ni liver, gagawin silang ketones. At pag naging ketones sila, yun na yung magiging source of energy natin. So, instead of using carbohydrates and sugar as our source of energy, kukuhanin natin, tatapyasin natin yung mga taba natin sa katawan, papunta kay liver para maging energy natin. Kaya, yung mga dating nakatambay sa katawan natin, sa tiyan natin, sa bilbil natin, hita, braso ng mga fats, unti-unti ngayon siyang maburn, unti-unting matutunaw, unti-unting mauubos. What is the difference between low carb and ketogenic diet? Guys, if you're not familiar with ketogenic diet, yung explanation ko kanina, yun yung process ng ketosis. Kaya siya naging ketogenic diet. Ketogenic diet kasi it is a form of diet wherein ang goal mo is to enter ketosis, tapos i-maintain mo yung katawan mo into ketosis. Ketogenic diet is a type of low carb diet. Pero si low carb diet, hindi siya type ng ketogenic diet. Ganito yan guys. To make it simple, this is low carb diet. Isa sa mga anak niya, maraming anak si low carb diet. Yung isa sa mga anak niya na yon is si ketogenic diet. Okay? Ganun siya kasimple. Other types of low carb diet, so ito si low carb, ito si, isa sa mga types niya is si ketogenic diet, and another is si paleo diet, and another is si carnivore diet. Marami pa yon. Yung goal ni ketogenic diet at saka goal ni low carb diet, parehas na to limit yung intake ng sugar at saka ng carbohydrate, para gagamitin ng katawan natin si fats as fuel. The difference is, mas strict yung approach ni ketogenic diet. May mga specific rules si ketogenic diet na kailangan mong sundin every day. Kasama doon yung pag-monitor ng carbohydrates, ng fats, at saka ng proteins na kinakain mo every day para magsistay ka sa ketosis. For low carb diet naman, okay lang kahit nasa ketosis ka, okay lang kahit wala ka sa ketosis. Kasi, ang goal mo lang is to limit yung intake mo ng carbohydrates at saka ng sugar. For a low carb diet, yung iba, majority, ang goal nila is hindi sila lalagpas ng 20 grams per day ng carbohydrates. Yung iba pa nga, 0 to 10 lang eh. For others naman, 35 yung maximum. For others naman, 50. Iba-iba rin kasi yan. Depende sa goal. If nagme-maintain ka lang, like for example, sa akin, 50 to 100 yung normal na carbohydrates na kinakain ko per day. Sometimes lower than that. Pero ganun lang. Cheat day ko na yung aabot ako ng 200. For others naman, kapag umabot sila sa 35 grams ng carbohydrates per day, tanggal sila sa ketosis. Kapag nawala sila sa ketosis, ibig sabihin yung fat burning magsa-stop ulit. So, magsusstore na naman ang magsusstore ng fats yung katawan natin. The biggest difference is, since si ketosis, meron siyang mga strict rules na kailangan mong i-follow. Yung mga strict rules na yon, yung makakatulong sa'yo para makapag-stay ka sa ketosis. Again, ketosis, yun yung way ng katawan mo para i-burn yung fat mo and to use those fats as a source of energy. Since si low carb, medyo chill lang siya, wala siyang masyadong set of rules. Basta, hindi ka lang lalagpas dun sa goal na grams ng carbohydrates mo per day, may possibility na on and off ka sa ketosis. So, may possibility na ngayong araw na to, nagbe-burn ka ng fats, tapos the following day, hindi ka na nagbe-burn ng fats. Kaya lang, since hindi siya ganun ka-strict, mas madali siyang i-maintain compared kay ketogenic diet. Si ketogenic diet kasi, mas aggressive yung approach mo into losing weight. Kasi, since everyday ka into ketosis, mas madali ka nga namang maglo-lose ng weight. Whereas, kay low carb diet, chill ka lang, maglo-lose ka pa rin naman ng weight. Kasi, binabaan mo yung carbohydrates at saka sugar intake mo.
And on top of that, sometimes you're in ketosis, sometimes you're not. Pero, maglulose ka pa rin ng weight. Hindi nga lang kasing bilis ni ketogenic diet. How to start low carb diet? Since si low carb diet is not as strict as ketogenic diet, ang natatanging rule lang natin for low carb diet is to limit yung intake ng carbohydrates at saka ng sugar. Limit kung hanggang saan, that depends. Depende sa type ng body mo at saka depende sa goal weight mo. Kung goal mo ba na mag-lose ng weight or goal mo na i-maintain lang yung weight mo. If your goal is to lose weight tapos hindi mo gusto si ketogenic diet kasi masyadong strict, dito tayo kay low carb diet. To lose weight, kailangan maximum natin 10 to 20 grams ng carbohydrates per day. Remember guys, when I say carbohydrates, ano yan? Carbohydrates plus sugar. Okay? So, ito-total mo per day, carbohydrates plus sugar, kailangan hindi ka lalagpas sa 10 grams or 20 grams. Kung ano doon yung kailangan ng katawan ninyo, kayo yung makakapagsabi. Kasi may mga tao na kapag lumagpas sila sa 10 grams, out agad sila sa ketosis. May mga tao naman na up to 35 grams, nasa ketosis pa rin sila. But then again, this is not a ketogenic diet. So, okay lang rin kahit on and off tayo sa ketosis. Pero, kung gusto mo yung aggressive na pag-lose ng weight, pero ayaw mo ng ketogenic diet kasi ayaw mo ng strict na approach, tapos gusto mo yun, chillax lang, ayaw mo nang nagmo-monitor ng kinakain. Ang gagawin mo is either 10 grams or 20 grams ng carbohydrates per day. Again, depende sa katawan mo. If you notice na nagta 20 grams ka ng carbohydrates per day, tapos hindi ka naman naglo-lose ng weight, ibaba mo siya sa 10 grams per day. Mas mababa, syempre, mas maganda. If hindi mo naman goal na mag-lose ng weight agad-agad, okay lang sa'yo, kahit 3 to 5 months na process pa, then dun tayo sa mga 35 to 50 grams ng carbohydrates per day. For me, personally, I learned about ketogenic diet mga 3 to 4 years ago pa. Kasi nung mga time na yon, yung husband ko, sinabihan siya ng doktor na kailangan niya mag-lose ng weight kasi konting-konti na lang magiging obese na siya. So, kami naman, hanap ako ng mga weight loss na strategy kasi lahat ginawa na namin, hindi naman talaga effective sa kanya. Hindi siya naglo-lose ng weight. So, nakita ko si ketogenic diet. Appealing siya for me and for my husband kasi masarap yung mga pagkain na pwede mong kainin. Kasi more on protein, more on fats. Hindi ka magkakat ng mga masasarap na pagkain. Kaya lang, for us, na-turn off kami dun sa idea na kailangan mong i-monitor everyday yung kinakain mo. So, hindi na namin nagawa si ketogenic diet. Kasi, kung ganun siya ka-strict, hindi rin namin siya ma-maintain. When we found out yung about kay low carb diet, doon kami naging mas interesado. Kasi, parang ketogenic diet rin siya. Kaya lang, mas gentle yung approach niya. Hindi siya kasing strict. Kaya for us, mas realistic si low carb diet. I'm not saying na imposible na gawin si ketogenic diet kasi may mga tao talaga na nagki-ketogenic diet. Kaya lang for us, for our lifestyle, mas applicable si low carb diet kasi mas madali siyang gawin. Kaya lang, ang disadvantage naman ni low carb diet is hindi ka ganun kabilis mag-lose ng weight. Pero ang ginawa namin para maging parang ketogenic diet siya is binabaan namin ng todo yung intake niya or yung intake ng husband ko, ginawa namin 0 to 10 grams per day lang. Kaya, in a span of 5 months, nag-lose talaga siya ng weight. From XL or double XL na shirts, naging medium siya. Though, wala akong masasabi sa inyo na exact value ng weight kasi hindi talaga kami nag-check ng weight namin. I will add on to the description yung mga pagkain na pwede at saka hindi nyo pwedeng kainin when you're doing low carb diet. Pero as a tip guys, since si ketogenic diet is a type of low carb diet, ibig sabihin lahat ng pwedeng kainin sa ketogenic diet, pwede mong kainin sa low carb diet. So, if in case wala sa list na ilalagay ko sa description, yung pagkain na kinikrave ninyo, pwede nyo siyang i-google, tapos dagdagan nyo na lang ng words na keto-approved or mag-google na lang kayo ng mga keto-approved na foods. Parehas lang yun. Applicable pa rin yun kay low carb diet. Actually, guys, kung i-follow nyo lang yung mga pagkain na pwedeng kainin everyday, yung under kay ketogenic diet, yung mga green leafy vegetables, yung mga meat, eggs, mga fish, kung yun at yun lang rin yung kakainin nyo everyday, kahit hindi nyo na i-monitor yung grams ng carbohydrates na kinakain nyo,
okay lang. Kasi yung mga pagkain na yun, sobrang konti lang ng carbohydrate nila. Kaya mas ma-enjoy nyo yung low carb diet. That's also the reason kung bakit mas appealing sa amin si low carb diet compared kay ketogenic diet. Our only rule pagdating sa low carb diet, if you really want to lose weight, is pwede mong kainin as much as you want, pero once na busog ka na, mag-stop ka na. Yung iba kasi, di ba, kahit busog na sila, since meron pang natirang chicken dyan, kakainin pa rin nila kasi sayang. Hindi, guys. Stop ka na. Once you're satisfied, stop. Kain ka lang kapag gutom ka, pero kapag busog ka na, mag-stop ka na. Kapag hindi ka pa nagugutom at oras na ng lunch, huwag ka munang kumain. Kasi since minimize tayo, since kinut out natin si carbohydrates at saka si sugar, mas madali tayong mabusog at mas matagal tayong busog. Kasi mas matagal yung effect ng pagkabusog kapag ang kinain mo is protein at saka fats. Kapag kasi carbohydrates at saka sugar, after ilang minuto, manghihingi na ulit yan ng panibagong supply. Kasi sila yung may kasalanan kung bakit tayo palaging nagkikrave. Kaya nga diba sabi nila, addictive daw si sugar. Kaya, kain lang tayo pag gutom. Tapos, kapag busog na, stop na. Don't worry, hindi kayo magkaka-ulcer dito kung yun yung concern ninyo. So, that's about it. Low Carb Diet Basics. Again, para siyang ketogenic diet. Sa totoo lang, magdamag kong ni-research itong topic na to kasi majority ng mga information na nakikita ko is ketogenic diet talaga siya. Hindi talaga siya low carb diet. Pero kasi, halos pareho lang naman talaga si low carb and keto. Ang pinagkaiba lang nila is yung pagiging strict pagdating sa rules na kailangang i-follow. If you're interested to learn more about ketogenic diet naman, on our next video, ketogenic diet basics, yung pag-uusapan natin. I will simplify everything para less headache. So, see you again on our next video. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!